Hello mga kawigil! So welcome back to our channel. Sino si Richard. At ngayon ang imumukbang po natin ay Pinoy Ihaw-Ihaw Street Food Silog. Yan, meron po tayo ditong barbecue, adidas, bulaklak, isaw ng baboy, isaw ng manok, balat, at marami pa pong iba. Tapos meron tayo ditong yung itlog, tas yung suka natin ng maraming sibuyas, at meron tayo ditong panulak na soft drinks. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay niyong biyaya ngayong araw. Sana po lahat ng mga nangangailangan ng tulong ay mabigyan niyo po ng tulong at kahit na may mga sakit ay mapagaling niyo po. Ito po isamit dahil ko sa inyo muktong na anak sa Jesus Kristo namin tayo pagligtas. Amen. Yan, so gusto po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Wow!
Mm. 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 Wow. Sobrang sarap po mga kawigil nung ating inihaw. Mainit-init pa siya.
Lalo na nung pinartner natin siya sa ating sinangag na may itlog. So, basta po, sobrang sarap niya po pag pinag-combine, nagko-complement po lahat. So, bago po natin tapusin yung video, cheers po muna tayo.